Nalunod ang 14 anyos na binatilyo sa Taal Lake na sakop ng Barangay Halang, Lipas City. Ang detalye sa report ni Denise Abante. Ang dapat sana'y masayang pamamasyal ng 5 magkakaibigan sa Sitio Latag sa Barangay Halang, Lipas City nauwi sa trahedya matapos umanong madulas sa bato at mahulog sa lawa ang 14 anyos na binatilyo. Ayon sa pulisya, napunta raw sa malalim na bahagi ng lawa ang mga biktima na hindi marunong lumangoy. Unang-una ma'am, ang dahilan na is yung mga bata, actually mga minor to, is medyo hindi pa sila ganun kasanay lumangoy. Pangalawa, yun nga, yung lake natin, which is may part talaga dyan na biglang lalalim. So yung mga bata ma'am is nalunod. Ang mga anak ni Mang Lito na residente rin sa lugar, sumagip sa mga batang nalulunod. Naisalba ang isa sa mga ito, ngunit bigong mailigtas ang isa pa na napunta raw sa malalim na bahagi ng lawa. Pinatakbo ko yung 2 kong anak para i-rescue yung nalulunod. Ang problema lang, noong dumating na yung anak ko, talagang nasa ilalim na yung mga nalulunod. Kaya hinanap hinanap hanggang sa matagpuan yung isa. Itong isa naman ay talagang napakatagal bago makita. Mga 20 minutes siguro yung isang nahuling bago na tagpuan sa ilalim. Agad na dinala sa ospital ang isa sa mga biktima habang naiuwi na ang mga labi ng nalunod na binatilyo sa kanilang tahanan sa Cuenca, Batangas. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga biktima hinggil sa pangyayari. Ayon sa pamunuan ng Barangay Halang, ito ang kauna-unahang insidente ng pagkalunod ngayong taon. Kaya mahigpit ang kanilang isinasagawang pagbabantay sa lugar upang maiwasan ang kaparehong insidente. Pinaalalahan namin yung mga nalilinggo na huwag na pupunta rin sa malalim, di sa tabi ng dagat at malalim. Lilimitan po namin ang punta namin dito dahil may pangyayari nga pong ganun na ayaw na po namin maulit pa muli. Kung maaari ay magkuha kami ng megaphone para malaman nila na yung kanilang nilulusong tubig ay malalim na. At kung hindi sila marunong maglangoy, hindi sila allowed na pumunta sila doon. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.